Parts. Pag tumingin ka, akin ka. Nakadog. We're going. Say hi, Ren. Hi. Hello. Hello.
We are now here in the house of the bride to be. Kusog mo, tadi pun may ilihan. Tila mo pugag sinsa? Di mo Tila mo gagsin kaya ko. Di mo gud may ilang gyud, kay puti ra mo yung batak.